Welcome po ulit dito sa aming channel. Ngayong araw na to ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang ipapakita mong recipe ngayong araw na to? Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay i-share ko po sa inyo kung paano po ako magluluto ng kansi. Sa mga hindi po alam, itong kansi ay isa pong Ilonggo dish. Sikat po to sa Bacolod. So, ang lasa po nito ay para po siyang pinaghalong bulalo at sinigang. Ang kansi po ay ang ginagamit talagang pampaasim nito ay yung batuan na prutas. Pero syempre, pag nasa ibang lugar ka, wala po tayong mahanap na batuan. Kaya po, ang gagamitin nating pampaasim ngayon is etong kamyas at saka hilaw na sampalok. Kung wala po kayong mahanap nito, pwede po kayong gumamit ng sampalok sinigang mix. So, yan po yung mga alternative na pwede nyong gamitin. At ang pinakasangkap po dito ay beef bulalo or beef shank. Tapos, maglalagay tayo ng tanglad at saka kamatis, langka. Mas magandang gamitin dito ay yung hilaw na langka. Pero yung nakita ko is medyo hinog na po siya. Pero okay lang po yan. Pwede pa rin niyang gamitin. Meron tayong sibuyas at saka luya at bawang. Optional lang po to, red bell peppers, sili. Pwede rin po yung sili na pansigang, beef cubes. Gagamit po tayo ng anato seed or achuete seed. Kung wala, pwede po yung achuete powder. Sa mga pampalasa natin, asin, black peppercorn. Pwede rin po yung ginisa mix or kahit anong seasoning. Syempre, sa pagisa natin, oil. At maglalagay po tayo ng tubig. So, yan na po ang ating mga sangkap para sa ating kansi. Ngayon, ang una po nating gagawin ay yung ating achuete oil. So, dito sa ating kaldero or pot, maglagay lang po tayo ng oil. Siguro mga 1/2 cup. Gusto natin ma-extract yung kulay ng ating achuete seeds kung yun po yung gagamitin natin. Pero kung anato powder po yung gagamitin nyo, hindi nyo na po kailangan tong gayahin. Yan, papainitin lang po muna natin yung ating oil. Ayan, pag mainit na po yung ating oil, pwede na nating ilagay itong ating achuete seeds. Yan, siguro mga 2 tablespoon. Yan, halo-haloin lang natin hanggang sa ma-infuse po yung anato seed sa oil at ma-extract natin yung kulay. Hindi naman po natin to lahat magagamit, pero pwede po nating isi-save yung oil. Pwede nating magamit sa iba pang recipe. Pwede na nating patayin yung ating stove. Tapos, i-drain po natin to. Tatanggalin natin yung seeds. And then, pwede na tayong magsimulang magisa at magamit na tong ating anato oil. Ayan po, ito na po yung anato oil natin. So, ngayon ay magsimula na po tayong magisa. So, maglagay lang po tayo dito sa ating pressure cooker. Ito po yung gagamitin ko para sa pagpapalambot ng ating beef. So, maglagay lang po ako ng enough po para sa ating pagisa. Pampakulay din po yan para sa ating sabaw. So, yan, pwede na nating sindihan ulit yung ating stove. Ngayon, pwede na nating igisa itong ating pinitpit na luya. Sunod po natin ay ilagay natin yung ating bawang. And then sibuyas. Sunod po natin yung ating kamatis. Ngayon, pwede na nating ilagay itong ating beef. Napakuluan ko na po pala itong beef natin kanina para matanggal po yung impurities. And then, pwede na rin nating ilagay itong ating tanglad. Isabay na natin sa pagpapalambot para mabango po yung ating sabaw. Then, pwede na tayong maglagay ng tubig. Yung saktong dami lang po na hanggang sa lumambot po itong ating beef. And then, isasama ko na rin po itong ating kamyas sa pagpapalambot.
Or kung batuan po yung gagamitin nyo, isabay nyo na po sa pagpapalambot yung batuan. Itong sampalok, ihiwalay ko po to, papakuluan ko po. Pagka lumambot na, tsaka ko na siya i-mash at mamaya isasama natin yung katas niya dito sa ating sabaw. Kasi ito, pag isabay natin, meron pa po siyang balat. So, papakuluan ko to ng hiwalay. Lagay natin yung beef cubes or kung ayaw nyo pong gumamit, pwede naman. Optional lang po yung beef cubes. Tapos lagyan natin ng asin. Para habang lumalambot, ay may lasa na po yung ating karne. Kung sa bagay, pwede pa naman po tayong magdagdag mamaya or i-adjust natin yung lasa pagka malambot na yung karne. And then, itong seasoning. And then, ground black pepper. So, haluin muna natin. Kung maglalagay po kayo ng sampalok sinigang mix, pwede nyo na pong isama ngayon. Yan, pwede na nating takpan at papakuluin hanggang sa lumambot po yung ating beef. Pag pressure cooker, nasa mga 45 to 50 minutes po. So, balikan natin mamaya pagka malambot na yung ating beef. After 45 minutes po ay malambot na po yung ating beef. Ayan, sobrang lambot na po. Tinikman ko siya, hindi po siya gaanong kaasim kasi yung ating kamyas ay frozen na po. Kaya dagdagan ko po nitong ating sampalok. So ito na po yung ating sampalok. Pinakuluan ko po to kanina at medyo namash ko na rin po. So ngayon, ay halo na po natin dito. Gamitan lang po natin ng strainer para masala po siya, hindi po masali yung balat ng ating sampalok. Kukunin lang po natin yung katas nito para medyo umasim po ng konti itong ating sabaw. Or sa palagay nyo ay kulang pa rin po, ay pwede nyo pang dagdagan ng sinigang mix. Iba po kasi talaga pagka frozen na. Ito kasi ay mga frozen na dahil walang fresh po dito na kamyas at saka sampalok sa lugar namin. Kaya frozen lang po yung available. Yan, haluin lang po natin. Ngayon, ililipat ko lang po to sa malaking kawali para madali lang pong haluin natin. Ngayon po, dagdagan ko po siya ng sinigang mix. Kasi hindi pa po ako masyadong satisfied sa kanyang asim. Iba din po kasi talaga pag hindi batuan po yung gagamitin natin. Kasi hindi natin masyadong makukuha yung asim nun. Except na lang kung marami po yung kames siguro na nilagay nyo or yung sampalok. At ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating langka. Ayan, papakuluin po natin to hanggang sa lumambot po yung ating langka na nilagay. Ayan po, takpan po muna natin. Balikan natin mamaya. Ngayong malambot na po yung ating langka, pwede na nating isunod tong ating sili. Kung meron po kayong sili na green or yung pansigang, pwede nyo nang ilagay. At saka itong ating red bell pepper. Ayan. Ito na po, luto na po yung ating kansi. Ito na po ang finished product ng kansi na linuto ni Mama Yeps. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!